Civil Service Exam word problem number 19. The monthly incomes of Peter and Paul are in the ratio of 4 is to 3 and their monthly expenses are in the ratio of 3 is to 2. However, each saves 6000 per month. What is their total monthly income? So choices 28000, 42000, 56000, okay, 70000 and 84000 pesos. Okay, so ang question na ito ay nanggaling sa FB group na Civil Service Exam 2024. So shout out kay Miss Dainly. so palaging uh, nagpapadala si Miss Dainly ng mga ng mga question. Okay, so try niyo muna sagutan bago pa din ang aking solution. Okay, so let's answer this. So ito ay application ito ng system of equation. Magkakaroon tayo dito ng system of equations. Okay, so the monthly incomes of Peter and Paul are in the ratio 4 is to 3. Okay, so 4 is to 3 ang kanilang uh, ratio. Ibig sabihin itong 4 at 3 nakamultiply yan sa magkaparehas na number. Okay, so pwedeng ang gamitin natin na constant of variation dito sa 4 is to 3 ay x. Multiply natin itong 4 at 3 sa magkaparehas na number na x. Okay, hindi natin alam yung number kaya x. And their monthly expenses naman, monthly expenses nila are in the ratio of 3 is to 2. So ito, nakamultiply din ito sa parehas na number na posibleng magkaiba dito. Kaya itong isa ay X, ito naman is ang dito ay Y ang gagamitin natin. So syempre, para makuha natin yung kanilang savings, kunin natin yung uh, ayan, oh, the monthly income. Income, so ito yung income nila, Si Peter, so ito nag-isulat natin dito. Peter and then we have kay Paul. Ang income ni Peter ay we have 4x. Okay, so income nila yan 4x. P income ni Peter 4x. I income naman ni Paul ay 3x. Okay, so tapos yung expenses. in Siyempre yung formula, income minus expenses So, yung matitira sa expenses, yan yung kanyang savings. Okay? So, ang sabi, however, each save 6,000. Okay? So, 6,000 yung savings nila. So, isasubtract natin yung expenses sa income. Ang income ni Peter, 4x. Ni Paul naman ay 3x kasi ang ratio nila ay 4 is to 3. Okay, so ngayon isubtract naman natin yung expenses nila. Ang expenses ay nasa ratio ng 3 is to 2. So why ang ginamit natin na Constant of variation, so subtract lang natin, so we have uh, si Peter ay 3, so 3y, and then si Paul ay 2, so we have 2y. Tapos ang savings nila, each saved 6,000, so equal parehas sa 6,000. Okay, so ito na ang ating uh, dalawang equation, equation number 1 and equation number 2. Okay, so system of equation lang ito. So isolve lang natin ang x at y. Pero ang hinahanap natin dito, what is their total? Total monthly income. So ang hinahanap pala natin dito, total monthly income. Ibig sabihin, yun yung 4x plus 3x. Ang hinahanap natin na total monthly income ay 7x. Okay? So 7x ang hinahanap natin. Pwede tayong mag-substitution, elimination, or kahit anong method ang gusto nyo. Sa substitution, medyo, pag natin dito, substitution, medyo isosolve natin yung x or y, parehas may constant. Yung kay Paul, parehas din may constant, 3 tsaka 2. Sa elimination naman, medyo magmumultiply din parehas. So parang medyo mahirap parehas, or hindi naman mahirap, mahaba parehas. Kaya ang gagawin natin dito, ang magandang technique dito, pareha 6,000 kasi yung right side. So kung pareha 6,000 yung right side, pwede nating i-equate yung left side nila parehas. Pwede nating i-equate ang left side parehas, itong dalawa. Kasi yung right side nila ay equal. Equal na 6,000. So para mas mapadali. So ito yung shortcut na naisip ko dito. Dahil pareha 6,000 ang right side, equate natin yung left side nila. So we have 4x minus 3y equals 3x minus 2y. Okay? So bakit natin in-equate? Kasi yung right side nila ay magkaparehas na 6,000. Okay? So another solution, pwede kayong mag-elimination dito or substitution. So ito lang yung naisip ko, Ginamitang ko ng dahil equal na 6,000, kaya in-equate na lang natin ito. Magkakaroon tayo ng equation number 3 para mas mapadali natin. So ngayon, pagsamahin natin ang x at y. So 4x, may 3x dito. Ilipat natin itong 3x sa kabilang side. Tapos itong negative 3y naman, ilipat natin dito sa kabilang side. So we have just copy 4x. Si 3x pag lumipat, magiging minus 3x yan. And then, si negative 3y kapag lumipat, magiging siyang, magiging positive. Okay, nag-thank you for watching na agad. Burayin natin to Positive 3y. And then, just copy negative 2y. So therefore, 4x minus 3x, that is equal to x. And then 3y minus 2y, that is equal to y. So ito ang ating equation number 3. Ang x pala ay equal sa y. So ngayon, pwede na nating masolve ang ang value ng x or y is substitute lang natin sa equation number 1 or equation number 2. Ang gagawin natin sa mas madali, dito, sa, dito tayo sa equation number 2. I-substitute natin, ang x daw at y ay magkaparehas. Okay, so therefore, ito na lang y ang papalitan ko. Yung y, papalitan ko lang ng x dahil nga equal daw ang x tsaka y. Okay, so gamitin natin ang na equation number 2. So we have 3x minus, imbis na 2y, gagawin natin 2x dahil nga equal ang x sa y sabi sa equation number 3. Okay, so we have equal 6,000 and then 3x minus 2x, x is equal to 6,000. Okay, so ito na yung value ng x. Kunin naman natin ang value ng y. So, value ng y dito na rin na, dito na rin tayo sa equation number 2 magsolve, i-substitute natin ang ang value ng x dito sa equation number 2. So, we have 3, the value of x is 6,000 and then minus oops, okay. So, hindi na pala kailangan, sorry. Ang hinahanap nga pala natin total, hindi na natin kailangan i si y. Ang total na total monthly income, income nila ay 7x. So, kailangan na natin i-multiply itong x natin na 6,000 sa 7. Okay, so total monthly income is 6,000 times 7. Okay, so ito lang yan, 7x. Okay, so therefore, we have 7 times 6, 42. Kopyahin lang yung tatlong zero. 42,000 ang kanilang total monthly income, which is letter B. Okay, so yan yung pinaka madaling way para isolve itong problem na ito para hindi na tayo mahirapang mag-solve ng x at y sa equation number 1 and 2. Nagkaroon na lang tayo ng 3, equation number 3, in-equate itong dalawa. Okay, so I hope na gusto niyo explanation ko para sa problem na ito. Thank you for watching and kita-kita tayo sa mas marami pang mga math tutorial para sa civil service exam. So good luck po sa lahat na nagre-review. Bye-bye and God bless.